follow me, yeah. Yo, what's up? It's me, Contrabida Vlogs. Welcome to my channel. Woo! So guys, it's Friday today at ako ay magbabalikbayan box puntang Pinas. So, meron ako nga ituturo sa inyo mga basic tips paano maging secure at maging maayos ang inyong mga box. At sana naman ay walang, alam mo yung kahit gaano mo pinapaganda yung loob ng box na yun. Siksikan mo man ng madaming gamit at kung merong mga magagandang loob na makikialam, ayan, masisira at masisira. Pero ito ay para sa mga baguhan lang kung paano mag-packaging tape. At sa mga OFW dyan, shout out naman sa inyo. Good morning everybody. Saang panig man kayo ng mundo naroon, sana ay safe tayo. Keep safe everyone. At so, ngayon gagawin na natin. And 3, 2, 1.